Sumaiyo niyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, umakyat si Jesus sa bundok upang manalangin. Isinama niya sina Pedro, Juan at Santiago. Samantalang siya'y nananalangin, nagbago ang anyo ng kanyang mukha, nagningning ang kanyang kasuotan at naging puting-puti. Di kaginsa-ginsa'y lumitaw ang dalawang lalaki, sina Moises at Elias, na napakitang may kaningningan at nakipag-usap sa kanya. Pinag-usapan nila ang nalalapit na pagpanaw ni Jesus na magaganap sa Jerusalem. Tulog na tulog si Pedro at ang kanyang mga kasama, ngunit sila'y biglang nagising at nakita nila si Jesus na nagniningning at ang dalawang lalaking nakatayo sa tabi niya. Nang papaalis na sa tabi ni Jesus ang mga lalaki, sinabi ni Pedro, "Guro, mabuti pa'y dumito na tayo. Gagawa po kami ng tatlong kubol, isa sa inyo, isa kay Moises at isa kay Elias." Ang totoo, hindi niya nalalaman ang kanyang sinasabi. Nagsasalita pa siya at nang matakpan sila ng isang ulap at sila'y natakot. At may isang tinig mula sa kalapap na nagsabi, "Ito ang aking anak, ang aking hinirang, siya ang inyong pakinggan." Nang tumigil ang tinig, nakita nilang nag-iisa na si Jesus at hindi muna sinabi ng mga alagad kanino man ang kanilang nakita. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Magandang gabi sa inyong lahat. Batiin niyo rin ang magandang gabi ang isa't isa. Magandang gabi sa inyong lahat. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Sa ating Ebanghelyo, makikita natin ang pagbabagong anyo ng ating Panginoon, ang Transfiguration. Isang magandang bagay na kung saan pinalakas niya si Pedro sa kanyang pagiging apostol at pagiging kauna-unang Santo Papa, kanyang bokasyon. Ang simbahan na ito ay katulad ng mga binisita din natin sa ng mga nung nakaraan sa pilgrimage. May iba-ibang structure at may iba-ibang istorya. Ang structure ng simbahan na ito ay mayroong tatlong kubol. Makikita niyo ito sa ibabaw ng bundok. May isang simbahan na ang structure niya tatlong kubol. Kaya search niyo yan. Church of Transfiguration. At pagpasok mo sa loob ng simbahan, makikita mo yung altar, mosaic ng Transfiguration ni Kristo. Napakaganda nito sapagkat siya ay nasa itaas ng bundok at 360. At makikita mo yung liwanag ng kanyang Transfiguration. At ganito ang nakita ni Pedro noong makita niyang nagliwanag at nagbagong anyo si Kristo. Sabi ng exegesis, ito ay hindi pangkaraniwan. Pinakita ng Panginoon ang kanyang kaluwalhatian sa kalangitan, sa kanyang kaharian. Meron siyang foretaste of heaven. Kaya nga, mapapansin ninyo isang bagay. Parang ito yung pinakita ng mga seers sa Fatima. Pinakita naman sa kanila, mga bata, ang impyerno. Kaya anong nangyari? Nagsakripisyo ang tatlong bata. At isa nga yan, sa ipinagdadasal ng Fatima noon, ay ang rasya na natulog uli. Nagtagumpay, ngayon, kailangan uling ipagdasal. Sapagkat makikita natin, ang istorya naman ng buhay ay paulit-ulit lang. Kapag natapos ngayon, mabubuhay uli yan sa susunod at pareho lang din. Kaya nga, makikita natin na ang pagbabagong anyo ng Panginoon ay pagpapalakas sa bukasyon ni Pedro sa kanyang panawagan. Alam nyo, sa buhay, tinitignan natin ang
pinakamasayang nangyari sa ating buhay. Ang pinakamasayang nangyari sa buhay ni Pedro ay nang siya ipakita ng Panginoon ang kanyang kaluwalhatian. At sa lumaon pa, pinili siya ng Panginoon na maging kauna-unahang Santo Papa. Isipin niyo, ang pinakamataas na katungkulan sa simbahan, iginawad kay Pedro. At isa pa yan, sa lahat, ibinigay din sa kanya ang susi para sa kalangitan. Kaya nga, meron siyang ang kaisa-isahang tao sa buong mundo na hindi magkakamali pagdating sa faith and morals, sa pananampalataya at sa panuntunan. Iharap mo sa akin ang lahat ng leader ng simbahan na hindi nagkakamali. Marami nagkakamali. Tanging ang Santo Papa lamang ang hindi nagkakamali. Bakit? Dahil yan ang pangako ng Diyos sa kung sino ang magiging Santo Papa. Kaya tingnan ninyo, kahit na pag nag-pronounce ang Santo Papa, palagi yung walang pagkakamali pagdating sa faith and morals. Tignan nyo yung bokasyon na iginawad kay Pedro. Pero dumating din ang time na si Pedro ay na-shake sa kanyang pananampalataya o sa kanyang desisyon. Bagkus nga gusto niya ngang alisin, umalis sa Roma noon nung time ng persecution. Kasi pagkatapos na umakyat sa langit si Kristo, dun na nakita ang tunay na kanyang mga tagasunod. Parang tayo, kapag wala ang mga sinusunod natin, parang mga anak, malalaman mong tunay na mabait yung mga anak kapag ka wala yung magulang. Mas mabait kapag wala yung magulang, ay talagang mabait na anak yan. Pero mabait lang kapag nandyan yung teacher, nandyan yung si father, nandyan yung parents, nandyan yung supervisor. Hindi mga totoong mababait yan. Ang mabait kapag wala ang mga leader, hindi sila nagbabago o mas mabait pa sila. Kaya tingnan ninyo si Pedro. Nung nawala na si Kristo, yan ang hamon sa kanya. Kailangan bang hindi ako matakot? At pinaalala sa kanya ng Panginoon yan sa pamamagitan ng kanyang, nung mag-e-exile na siya sa Rome, at nakasalubong niya si Kristo na may daladalang krus. At anong sabi sa kanya? Quo vadis, Petrus? Peter, where are you going? Pedro, saan ka pupunta? Naalala ng Santo Papa, San Pedro, na si Jesus nakasakasama niya at mga nakaraan. Kasakasama niya rin nang siya'y nagkanulo at binawi sa kanya at sinabi, tinanong siya, iniibig mo ba ako? Tatlong beses na pagkakanulo, tatlong beses niya rin binawi. At kasakasama niya rin nang ipakita sa kanya ang kaluwalhatian ng kanyang ng kalangitan. Kaya nga, nung time na yon, binalikan niya at naalala niya, hindi dapat ako matakot. Kaya hanggang sa kamatayan, makita niyo ang mga apostol na ito, walang takot. Walang takot na ipakita ang kabutihan maging kamatayan sa kanilang buhay. Alam niyo, kaya marami tayong kinatatakutan, puro problema lang kasi ang iniisip natin. Well, marami tayong kinatatakutan kasi ang mga tinitignan natin puro negatibo. Marami tayong kinatatakutan kasi yung mga hinahangaan natin, mga takot din na mga tao. Alam niyo, dito tayo sinusubok. Ang sumusunod kay Kristo, hindi natatakot. Maging sa problema, maging sa hirap, o maging sa kamatayan. Bakit? Dahil ang buhay natin ay may karugtong.
at umpisa ng tunay na buhay na hindi nagwawakas. Kaya nga, ito yung itinuro ni Kristo. Ngayon, bumalik si San Pedro sa Roma at hinayaan niya na isa sa maging martir, hiyas ng pananampalataya. Doong ipapako na siya sa krus, hinatulan siya. Si San Pablo, pinugutan ng ulo. Pero si San Pedro, ipinako sa krus. Ngayon, nag-request siya, sabi niya, kung pwede, ipako niyo ko sa krus, hindi katulad ni Kristo, pabaligtad. Pumayag naman sila. Pabaligtad siyang ipinako. Dahil sabi niya, hindi ako karapat-dapat sa ating Panginoon. At pagpupunta kayo ng St. Peter's Basilica, yung tore doon, yun yung kung saan pinako si San Pedro. At naging ugat ng hiyas ng katotohanan ng isang taong mananampalataya kay Kristo. Kaya nga, tignan ninyo, sunod-sunod na pagpapala ang iginawad kay San Pedro bilang mangingisda. Minsan iniisip natin, hindi ako karapat-dapat kay Lord, ito lang ako. Pero alam nyo, ginagawa tayong karapat-dapat ng Diyos. At tinitignan niya, kapag tayo'y pinili, ginagawa niyang karapat-dapat maging ang taong hindi karapat-dapat. Tayo din siguro, tignan natin ang ating paglalakbay kay Kristo. Tularan natin si San Pedro.